welcome back guys for another video. Ayan, gagawin natin ngayon guys is mag-tune up tayo ng TMX 155. Bali kasi ito guys is matagal nang hindi na tune up. Bali magwa 1 year na ngayon, i-tune up ko siya. So tune up ko siya once a year. Yun talaga ang required na tune up. Kasi kung every change oil ka magpapa-tune up, madali kasing masira din yung ano natin, yung tappet, yung valve tappet, gano'n. Siyempre nagagalaw siya parati, minsan nawawala na siya sa valve clearance. Kaya sa akin, required sa akin ang 1 year na mag-tune up. Kaya ngayon ko lang tune up. Guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para mag-update pa kayo sa susunod kong video. So kung dati na kayong subscriber guys, welcome back sa aking channel. Ayan. So let's go. So ito guys, ang unang babaklasin natin ay itong side. Gagamit tayo ng T-wrench na D8. So babaklasin na natin guys. So ito guys, unlike sa TMX 125 na hindi masyadong makita at saka hindi basta-basta nababaklas yung side crankcase niya kasi nga may langis yun. Ito, although dry siya, pwede natin siyang kalikutin tong magneto niya. Balang timing niya guys is ito. Ano yun? Medyo malabo tong camera. Ayan guys, kung nakikita nyo. Ayan. Ayan guys. Ayan, focus natin. Ayan. Yung top nya. Bali, tatama lang natin siya dito sa ugid. Ayan, dito. Para mag-top siya. Ayan. Yan yung top nung piston niya. Ibig sabihin nakapwesto na siya. Babaklasin na lang natin tong head cover niya. So itong head guys is ang kakailanganin pala nating tools is gis. Ay, medyo bilog na yung gis natin, walang pambili kasi nga taghirap, pandemic. Ayan guys, tatanggalin na natin.
So ayun guys, nabaklas na natin yung mga tornilyo. Ayan. Sakto. Nakuha natin yung timing. Ito na yung So ayan guys, magalaw na tong rocker arm niya. Ayan. Ayan, magalaw na. Try natin. So ang ilalagay ko pala mga tropa na sukat is ito. Ayan, 5. Tune up na natin. Bali kung naghahanap pala kayo ng tune up nung TMX125, may previous video tayo na in-upload guys. So hanapin nyo na lang po sa playlist o video natin, andun yun guys. Higpit. Higpit. Ayan.
So, ayan mga tropa, natapos na natin siyang i-adjust. Dapat yung failure gauge natin sukat na sukat dito. Yung kakagat siya. Ayan, wait lang. Yung medyo mahigpit na papasok yung ayan. Ganyan. Okay. Okay. Okay siya sa exhaust. Yan sa intake naman tayo. Ayan, good din siya dito tropa. Ayan tropa. Ayan. Ayan. So ibabalik na natin yung yung cover niya. I-apply na. So ayan mga tropa, na ilagay na natin to. At itong side cover niya, tapos yung top cover niya, itetesting na natin kung maganda ba yung tune up na ginawa natin. Tara. Ayan, hindi na pa makalansing mga tropa. Medyo tumahimik siya. Maganda yung tune up na ginawa natin mga tropa.